Yo, what's up guys, no? What's up sa ating mga kayay at sa lahat-lahat. So, magandang araw po sa inyo. Ngayon po, magdi-DIY po tayo ng ating motor na nag-hard starting. So, bali po ang gagawin po natin ay ganito. So, wag po nating galawin yung CDI, rectifier, or yung ignition coil. Doon lang po tayo magpo-focus sa ating spark plug, no? Ngayon, kapag chinek natin na may kuryente pa rin siya o may kuryente siya at hard starting pa rin, ayaw pa rin umandar. So, ganito po ang ating gagawin, ano? Tatanggalin po natin yung spark plug cap at yung spark plug, no? Kuha tayo ng gasolina sa lalagyan. Ngayon, buhusan natin yung loob. Kapag okay naman yung spark plug natin, ibalik na natin yun at yung spark plug cap. Pagkatapos saka natin paanda rin, ano? So, yan guys, kung bago pa lamang kayo sa aking channel, sana po magustuhan niyo po itong video ko. Mag-subscribe na po kayo at hit nyo naman ang bell notification para updated po kayo sa aking mga bagong darating na videos, ano? So, tara guys, samahan nyo naman ako at gawin na natin itong vlog na ito. So, yan guys, no? Naka-on na siya, pero naka-primera, neutral muna natin. So, pasensya na kayo lang makikitang neutral light, no? Medyo sila na eh. Wala tayong makitang ganyang bulb. So, ito guys, so, sipahin na natin yung ating kickstart, no? Hard starting, di ba guys? So, ayan. Gawa natin ng paraan yan para mandar yan, no? Tanggalin muna natin itong spark plug cap at itong spark plug. So, pagkatanggal natin yan guys, tingnan natin kung may difference yung spark plug natin, no? Tingnan natin kung may malinis o madumi. Pasensya na kayo guys, mag-isa lang tayo eh. So ayan guys, no? Okay naman siya, naka-side capping na nga siya eh. So ayan, tingnan natin kung may, para matesting natin kung may kuryente siya dyan. Lagay natin siya dyan at sipain natin, ano? Yun. So ayan guys, no? May kuryente naman siya guys. Gagawin natin guys para tignan natin kung may nababasa ba yung ating kamay, no? So lalagay natin yung daliri natin. Teka lang, no? Gawin natin ganyan. Magpapump siya, no? Tingnan natin kung nabasa ba. Hindi naman nabasa, di ba? Yan. Hindi naman siya basa guys, no? Subukan natin ulit natin, no? Ayan. Ayan, wala naman basa, no? So gagawin natin, kuha tayo ng gasolina, lalagyan. Ayan guys, no? So gasolina ito guys. Gawin natin, lagyan natin ito yung buhusan natin. Huwag naman masyadong marami, ano? Shoot natin dun sa butas. Huwag naman masyadong marami, konti lang. Yun.
nakashoot lang siya guys, no. So ayan, try nyo ito sa inyong motor at ito ay very effective. So punasan muna natin yung sa gilid, ano. So ngayon, ibabalik na natin yung ating spark plug, no. Balik natin ang spark plug. Higpitan lang natin, no. Tamang higpit lang para sa ganun okay na yan guys, no. So pasensya na kayo, disclaimer nga pala guys sa mga naririnig nyo, no. Medyo parang balita, no. So shout out na lang sa kanila, no. So ayan guys, testing na natin ulit kung aandar pa talaga yung ating motor. So ayan guys, no, napandar na natin yung ating motor, no. So ayan, makikita nyo naman lalakas na yung kanyang kuryente, no. Mapapakinggan nyo naman guys, no, hanggang tunog ng motor natin. So effective yung ginawa natin kanina na nilagyan natin ng gasolina, no, yung loob ng ating block. At ibinalik natin yung spark plug at wala, yun, umandar yung ating motor. So yun lamang guys, no. Yan ang simpleng paraan na gagawin natin kapag may problema yung ating kuryente o kahit may kuryente yung spark plug natin, no. Yun ang gagawin natin. So minsan kasi hindi nila alam yung ganyang problema eh. So yun nga guys, no, naipakita ko na po sa inyo kung ano ang dapat nating gawin sa mga motor o sa motor na hard starting, no. Kahit may kuryente siya, ganun pa rin hard starting. Ganun lang po ang inyong gawin, katulad ng ginawa ko. So effective siya guys, trust me po, effective po siya. So ngayon po, like nyo lang po itong video ko kapag nagustuhan nyo po itong video ko. I-like nyo naman po, comment and share sa ating mga kaya, no. Subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa ating mga bagong darating na videos, ano. So yun lamang po. God bless po sa ating lahat. Stay safe po lagi sa ating mga kapamilya, kayay, mga kabatsmates o mga OFW na nasa abroad. So ingat-ingat po kayo lagi, ano. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. God bless po.